SML? Kaya niya pala kanyan lahat. Bakit? Hindi pwedeng kaya? Ay, hindi kasi parang... Pwede yun. Pinansis yung daliri mo. Cause all the kids are depressed. Nothing ever makes you. Tagal. Ano? Mignotic na yung ano. Mga ano, please. Tapos, sausawan. Tapos may kamay na Tapos, pakwan, ubas. Tapos, piatos. Cheese flavor and onion flavor. Dapat takman tayo ng meron tayong ubi dito. May ube. Ubi cake. Cake. Ube. Yuk. May Tapos, coke pa. yes. Yan, focus na yung coke May namin. coke pa. Yan. Ito may Ito yung coke namin. may favorite. Tubig. Sa kanya tubig, bawal kasi. Kasi alam niyo kung bakit. Mamaya natin. So, ayan. Dapat, huwag mo nang tikman. Isa-isa muna. So, first namin unahin na kainin itong french fries. Tikman natin. Busog na ako. Ito, may sausawan. Sarap. Diba? Next. Wala. Sarap pa. Next natin is yung Piatos. Piatos. Pwede rin siyang sausaw dito. cheers. Ayan siya. Ganyan dapat. Piatos onion. Flavor. By the way guys, kaya nagmamukbang kami kasi birthday ni Raisa. Cha. Next. Happy birthday to you. Next is the cheese. Parang wala ng cheese. Naubos. Piatos. Piatos cheese cheese. flavor. Flavor. Yan. Sure may kang kaangkal? YouTube. Live? Pwede Ay, na. alam na. Ang YouTube ko. Wait lang guys. Mag-set up muna kami yan. Tapos, i-share kay King. Yan. Yan. Iwari ka. Iniskin natin yan, sir. Tara. Yan. Facebook. Iniskin. Kaya di na. Muna. Tapos ala daw biso yung malungos. Ay tayo itong tarabis. Zero siguro ito. Yan siguro. Then guys, after nun, makainin natin. Pwede naman angay. Link. Na? May hi na yan tayo. Doon naging biscuit mo. Wallpaper. Di kaya may ani tag me kaya Tag mo na. Sabi ko, mama, nakalangi ako. Yeah, dito. Agad ka kasing OOA eh. Happy birthday, Rice. OOA siya. Sabi si Jollibee ako sa uwi niya. Yeah. Happy birthday, Rice. Sagara na natin mo mag-comment o kaya ito naman mo. Doon din kayo. Dapat hindi makalimutan kasi maka-blue-blue. Ay, pwede na Rice. Sagara na mag-birthday. Wala, ba't yung mayari na? Nanging mga sila. Magkano. Lang. Pau, is that you? Happy birthday! Ayan guys, natikman na namin yung price. Etong piatos. Actually, titikman naman natin. Pero mukbang nga di ba? Piatos green and cheese. Tapos, next is Next natin is yung pakwan. pakwan. Oh, yeah. My favorite. What is the English of pakwan? Watermelon. Yan. Charan! Cheers! Alamig. Malamig.
Mm. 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 Nakaiba yung Sarap. lumapi ka, tapos rin mo yung mukbang nga, di ba? Ang laman na yun. Okay guys, para hindi tayo masuya kasi matamis masyado yung pakwan, Yes. kain tayo ulit ng fries. Yes. Tumpak. Mm. Mm. Sarap. Dapat 1 hour yan ah. Mm. Guys, ang sarap. Ang sarap ko. Ayan na yan. Mm. Alam nyo ba guys, 4 na araw na kaming nagjo-jogging nitong si Raisa. Mm. Tapos ito, cheating day. Cheat day. Sarap. Next. I want more. Dito na tayo sa grapes. My favorite. So guys, kung gusto nyo bumili ng grapes, no? Message nyo lang siya. Message nyo lang ako. Mura lang. 1 kilo, mura lang. Ay. Murang-mura na guys. Ayan, may views tayo, isa. Views? View Viewer. pala. Viewer. Viewer, views tuloy. Wala na yun. Yan, ito guys. Oh. Yan, ubas. Yan. Ito guys, no, ito yung mga binibenta ko. So ayan, nagtitinda ako ng chicharon. Manin. Manilala din. Chicharon na rin yun naman. Then, meron tayong prutas. So, yung mansanas na to, ito, ay, yung grapes na to. Ayan. Mansanan yung grapes. Tapos, meron tayong chicken. Korean chicken. Ayan. Message nyo lang siya, guys. Paano naman yung Raisa Roan Gonzalez account. yung ano niya, FB account niya po. Roan Gonzalez. Ayan. Yung malaki yun, ay. Tama, kaboom. Next. So, natikman na po Ay, natin yung ano price. ba? Yes, of course. 2 Oh my times. gosh. Nakakain na po rin ng price. Piatos green or onion. Piatos cheese. Ito guys, sobrang tamis niya. Yes. Then, pakwan. Then, ubas. Then, next, this one. Ube. Ube. Ano to yung kutsara or Pwede nita. Dokon na. low budget po kami kaya low budget o low Na? Ay, bawal yan. bawal bata pa pinta lang daw tapos Kanina pa yung viewer natin na isa. sino kaya Hindi tayo yan? iniwan. Sana all leave comment down below kung sino ka man. Yes. Ay, pala yung class niya. Tingnan na natin kasi. Roan siya. Wala. Hindi siya nag-comment. Gusto nyo naman, mag-comment ka naman. Huwag puro watch. Right? So, yan, dahil natikman na natin lahat, pwede na tayo kumain kahit saan pa yung ano natin dito. Okay? Wala na lasa. Basta, ubusin natin. Ayan, nasa yung toppings natin. Kung hanggang tubig lang. Ayan. Kasi mataba siya. Ay. Body shaming. Kailangan mo pa itong kabigas. Kailangan namin ubusin lahat to guys. Busog na ako. Busog na daw siya. Naniniwala kayo? Comment lang kayo kung naniniwala kayong busog na siya. It's a prank. Dinihan na lang yan. Ito na mga Laba na. Pwede ba yan? Yung pagpasya pa yan.
Hi! Ano kaya yung viewer natin? So, hindi tayo iniwan. Pero din yun ang bright. Daan mo na natin ang Ikaw pa, prize? Right. Right. Muling ka. Meaning ko. Harap. Daming buto ng bakwan. Kulay white. Pwede naman siguro kainin to, no, guys? Ano naman? Tayo mo yan doon. Ayan. Challenge Oy! kita. Game challenge. Metong samol. Isang subo lang yan. Hala! Di ko kaya. Lagi nito. Challenge of subo. Oh, may 2 viewers na tayo. Say hi naman dyan. Comment lang. Oh, try ko Challenge ha. accepted. One subo. Next si Raisa. Yung gobe. Ayoko sila. Ganito na lang. Palday na naman kaya ha? Yan. Isang subo. Mmm. Four. Ano yan? Ito. So yun nga, inawakan niya lahat. Malinis naman yung kamay ko, guys. Nag-ugas ako ng kamay. Wow, gusto ni tama natin eh. Tapos siya, guys. Ang liit. Yeah. Next. Ito dapat 2, 3, 4, 5. Hindi kinaya. Hindi nyo kaya? Nangyari. Okay, next challenge. Next, tig pa 5 pieces ng fries. Wow, ang liliit. Yung nga sa inyo, ang lilit. Dapat na puno yan. Wait. Pulo. 10 pieces. 10 pieces. Mawa ka yung tissue, lagay yung warin, tapos para sabi-sabi dapat. Oo. Ali, Yan liwas. mo. Oh. 1, 2. So, ayan guys. Next challenge namin is yung 10 pieces. 2 Fries. 6, 8, 9. Na isang subo lang dapat. So, nagbibilang na kami guys. 3, 4, 6, 5, 6, 7, 8. Sa kinagyan mo. 7, 8. 9, 10. Uy, ano yung 7? Ano daw yung kasunod ng 7 tsaka 8? Yung 8 Ano yan? pala. Bilang mas yan. 2. Ano to? Huwag niya ba ito? Ayan guys, na hindi siya marunong. Hindi ah. Babalik ko to ng grade 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulit yun. 2, 4, 6, 8, 10. Game. Ba't yung ano? Dapat sabay-sabay. Pati tissue. Ay! So, ito guys. Dapat Ay, isang Raisa. subo lang yan. May nauna kay Raisa. Uy, mga metong. Puti ka Raisa. Uy, wala man, nasa loko. Oy, Alisa, ating may nakapag. Nasa So, ito puke. guys. Ay, kulang lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Yan. 8, 9, 10. Ayan, guys. Ayan, sausaw. Sabay-sabay ah. Ayan, 1, 2, 10 yan. 3. Oh. Finger licking good. Now, 15 There, pieces. ano muna tayo, guys? Joke lang. Ngayon, wala na tayong viewers. May ako lang eh. Di na yung kaso. Palalakita ka lang. Yan, pasubutan na. Sa inyo, tagaan ako. Wala, hindi ka pwede. Ano ito? Bawal kasi siyang soft drinks. Inaldo ko na eh.
Hello Piatos, po. piatos. Hello po kay Pani Tapio Gonzales, no? Sa mama namin. Nakita niyo po kung gaano siya umalbot ng soft drinks. Malagad muna. Game. So, piatos naman. Next is Lima. yung piatos. 5. 5 piatos, guys. Atutan mo. Tabagulaton. Grabe ka sa. Porque birthday mo, atutan mo na eh. naman eh. Hello po sa mga classmate ni Raisa Gonzales, no? Umutos siya. Tiyo? Siya kaya? Attitude ko yun. Ito, 5 po. 2, 4, 5. Mapanatot, tiyo. Okay. Ikaw. Ayan. Ay, may viewer na tayo. Isa. 1, 2, 3, go. Go. Mm. Uso na ako. Mm. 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 Sarap. Mm. Talagang napakasarap. Bitin. Sige ba? 10 naman ngayon para tingnan natin yung ano natin. Okay guys, next 4, challenge is yung 10 5, 6, piatos. 7, 8, 9, Uy, Raisa, 10. 10. Uy, dami 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 5, 9, 10, 6, 4, 5, 6, 7. Ala, hindi pa 9. 2, 4, 5, Kulang pa lang isa. 6, 7, 8, 7, 9, 10. Alang mamurahin. Yes. 9. 1, 3, 4, 5. Blam na lang Six. yung manika. Sorry Six. guys. Pagkasya nyo na lang, 7, So, ayun. 9, Pingin ko. sobra ng isa. Ba't ka naniliko? Ito, sarap. Siyempre, Yes, ito muna. yan. Yung akin, hindi ko makapagkasya. Bobo lang. Bravo. Wait, alam ko na. Uy, kanino yung nahulog? Nasaan? Ay, ano? Alin nga po yan? Hmm? Manano kaya pa kayo? Basta ako, ganyan. Okay. Yan, sarap. Yan eh, pikay-kay lang naman. Dali! Happy 1 viewer! Huwag ka nang umalis. So, guys, magpapag-giveaway kami dahil meron na kaming 1 viewer. Yeah. Ayan. Game. 1, 2, 3, go! Baka pupuk ko. Sarap. Sarap. Ay, paano ko nakabulsa? Ay, may baka na rin. Naka... Oh, Peter David. Happy birthday, Riza. Mm. Shout out po kay Ate Lizel. Ate Lizel David. Thank you so much. Yes. Alam mo, mother. Mag-comment? Next. Next. Level up. Ay, wag ganun. Masyado nakakabusog. Ito. Eh, makanyan naman. Ito. Marami na naman. Ito muna. Hindi na. Hindi daw po namin pwedeng kainin sa papa daw po. Sinabi, Nauubos namin. Ang tagal. sinali-sali dito, ano? Ayan, no? Sa papa po namin yan. Minukbang-mukbang namin para marami po yung mukbang namin. So, ayan. Pakwan ulit. Pinya. Isang subo lang. Amo, magkakasize ba? Hindi magkakasize. Kasi akin malaki, sa inyo maliit. Ano ba yan? Sali niya. 1, 2, 3,
Go! Mga utot. Mga garapan. Kasi mga dahatahan yan, yung puladatit ng COVID. So yun guys, na nagsisiubo na sila. Mukbang pamor. Wait lang, nabasa. Kakain ko tissue. Uwi na muna tayo guys. Wait lang. Matalastas. So ang takaw nila, no? Ba't di nila ako gayain? Kalakat. May nag-chat. Ay, sa one viewer natin, no? Hindi ako ito. Tapos siya. Sige guys. Ano ha? So, kayo na ulit tayo. Ay, darang yan dito ang mundi. Mga views ko ba? Mga views. I'm back. Yan. Sige, kain. Kayo na ulit. Yes. No, mito. Parang nan. It's me, Shay. Where are you? Yo, ako bigat na pa, ah? Matutry yung live mo. Hi sa 2 viewers na lang. Oh, may nag-like pa. Apa mati? Right, ah. Damo. Set support! Self-love. Comment lang dyan. Comment happy birthday, Ryla, please. Mananalo ng 50 load. Oh. Oo, ang mag-comment ko. Pipili ako. Kapag umabot ng tignan ka to. May bagong event ang mga bay. Napaka-cute. Game. Kaya naman. Atlo. Hi. Saan gusto niya muning kain? Pakwan. Ano gusto? Sub na kami guys.
Lima. Lima. Guys, may ano naman kami, challenge. 5 prize, 5 platos. Okay? Go. 1, 2, 3, 4, 5. Kabasada. 2, 3, 4, 5. 2. Wow, pamututan na rin. Walang ganyan. Pamuradyo. Muli mo. O, 6 pa yung akin kasi I accidentally. Nini. Welcome to the Christian world. Game na. Dali. Ayan. Ayan po, 5 pieces prize, then 5 pieces biaros. Yan po yung challenge namin kung dapat maano namin. Wow! Makain namin. 4 na piatos. Nandaray, kaya pa po. Pero yung bill, count. Lima. Count muna, count. Oh. Ay, ano Ano na yun, guys? 4 eh. 5 to 5. Kaya nila. Ay, Oh, game. Ito, ganyan na. yawa. Oy. May naulong na. Oh, ganyan. Ganyan. And, basta yun na yan, ha? Game 1, 2, 3, go. Stop. Bisin pa. Game. Flash. Busog na ako. Inumpisan natin, tapusin natin. Sure. Walang... Kaya nga, tidotid ka pa. Sa'yo na yun. Sige, sa akin na yan. Nakakaya sa inyo. Tago mo mo biya mo. Ayan, guys. May paghigop na nagaganap. Ah. Another one. Happy to viewers. Comment naman kayo That's dyan. Dumaan lang. Sana all. Wala mo ni Miri yung ako. Sana all mag-stay. Okay guys, kung alam niyo kung ano. Ube halaya. Hindi siya kalamay. Halayan. Ube. Yung ube na may mungot. Tapos tinapay. Nag-like ka. Brenda, Aliw, magloko yan ko cute in kayo cellphone. Surprise! Namin. Yan, paubos na po. Pa namin. ay itilin din na. Yan na naman po, paubos na. Oh, di ba? At least, tapos ito po. Ayan, yan na lang po yung mga natitira. Hindi na po namin kaya ubusin. Yes. Hi po kay Tita Gina Dalusong. Hello po.
Tsaka po kay Ate Lynn Gonzalez. Oh, shout out. Tita Gina, yung anak niyo po. Charot. Si James daw po. James, baka naman. Ay, pero wala ako makarimutan agad. Okay guys, dyan na lang natatapos yung ating vlog. Pwede, 30 minutes pa lang, dapat 1 hour. Yeah. Dapat 1 hour. Mali kayo. Wow, wala dapat. Base sa mga live na naroon. Proud! Ano yung 1 heart talaga dito? Kalbi daw niya. Ay, siyempre pa, Ang busog ko na. Guys, so laki ng tiyan ko. ayoko. Rice na naman, patingin. Comment down below kung sino yung pinakamaganda sa amin talo. Sige sino yung pinamaganda? Mag-comment ko. Tutulungan. Savage love. Suka Can somebody break your heart? So, happy birthday, Raisa. This is my gift for you. Happy birthday, Raisa. This is my gift for you. So, guys, kain tayo ng isang ano. Tiltin natin. Tiltin. Oh, hotel natin. 17. Wow, coming from you. You are 21. Ate, may comment. Ikaw. Ano? Yung gitna. Ikaw ito din. Ano naman? Ano? Oh, she is. No, si ate. Love. Ting. Give yan. Tapos kubunuan ko. May pa. So, how to eat ubas? Yung aking kasi, binabalat ko. Ayoko yung balat. Pero lang naman. Share ko lang talaga. Talaga. Parang may pakin-butit ko. Nagkamalas binaraan mo rin. Baka naman sa mga Oh my gosh. Ayan, ganyan. Ay, sobrang busog. Sobrang busog talaga. Naantok na ako. Gusto ko na matulog. Sobrang busog. Mahal ba yan? Order. Mahal ba? As a simple human being, this democratic It's a prank! Na-prank ako. Mga, Nakakaiyak naman, na-prank ako. mga busit kayo. Hi sa one viewer. Yeah, kanina pa yan. Tinitignan tayo. Lagi na lang tayong tinitignan. Hindi naman nag-comment. Attitude. Hi sa'yo, comment ka po. Pagkilala ka po. Ako po yung future mo. Ay, sa kagaling mo. Wala tama ba? Follow
our social media account. Low battery. Hi sa 2 viewers. Yan, yan, yan. Yan, yan. Parang baliw. Pero hindi ba? Ganyan daw. Ewan ba nito? Langanin na. Ha? Naman yun. Langanin ito. Babae daw. Ano? No. Ah, ito. Ewan, magbatidan na niya. Parang nabalo. Di ako nagbalo ito. Pwede na senti. Di nga biyak magubro sa ako rin dito. Ano yung mabalang ito nito. Kay. Easy Madaan nila. Di ko kurang magbalo na yan. Kurang Simple magbalo na na lang yan. yung subscribers mo. 3,500. Hello sa mga 3,500 ko na viewers. Ni sa inyo, walang nag-view sa akin. Ano ba naman yan? Charot lang. O yan, 2 viewers na. Hi! Shoutout pala kay Tay Jzam, no? Ka-birthday kita. What? Oh, hi! 3 viewers na tayo. Stay lang. Stay tuned. Stay lang kayo. Pag umalis kayo, ay, umalis na yung isa. Pag umalis kayo, di kayo magkakajowa. Oo. Charot! Pag umalis kayo, hindi kayo makakajowa. Nakakapagjowa. Okay guys, yung next challenge natin is papakain natin sa By birthday. sa vlogger natin. Vlogger. Then, pagkatapos niyang iluluwahan niya ulit. Kasi papakain natin sa birthday girl. No? Ayan. Okay guys, see you next time. Okay na. Bye. Diyan na lang. So, It's a prank. So, thank you for Glad to see watching. Raisa. Bye guys. Bye. Bye. Tsaka bala po yung cellphone ko. Mga 10% na lang. Don't forget to like, Don't forget. comment, and subscribe. Okay. And don't forget to click the notification bell Para para updated updated ka. kayo sa mga bagong Para updated ka sa mga bagong videos ko. Arat na! Ay, Arat na. miming ka! Mimik ka. Nagimiming ko. Mimik ka. Chloe ka! Mimik. Chloe, Ming, ka. ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ming ko! Ming. Meow. Ming, ming, ming. Meow. Ming, ming, ming. Ming. Kanina guys, nandito pa lang siya eh. Dalaw na yung tatakap po at yung tatakap. Halita ko. Alam, hindi na tinilala eh. Hindi sana ka, di ba? Ano, may kasawa na yung muning. Pero murutan. Ayun guys, nawala si Muning. Baka Wala yung memeng ko. minuto na siya, gano'n. Wait lang guys. Siyempre, Ming, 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 ming. show natin siya. Dapat yung intro niya. What's up mga kamingming ko? Ah, diba? Panibagong meow meow. Panibagong araw, panibagong meow meow na naman. Arat na. Mingming ko. Ano? Okay, 1, 2, 3 na yun. Okay mo muna. Hi guys. Hi mga kamingming ko. Okay, tara. 1, 2, 3. Hi mga kamingming ko. Welcome back to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong Bula mo, kina Jizami. Panibagong araw, panibagong tahol. Panibagong tahol. Meow, meow, meow. Panibagong meow, meow na naman. So, ano bang iniintay nyo? Miming ko! Miming ko! Ito na po yung miming ko. Ay, Diyos mio. Siya naman daw yung magmukbang. Buntis po si Mingming. At yung ama is yung aso. Sino tayo na? Mingming ko. Mingming ko. Wala po siyang amoy.
So ito guys, Yung papakainin tubig ko. natin si Mingming ko. Mingming ko! Wait tayo, tingnan natin. Huwag yung price. Anong tapa bukas yun? Kakainin pa po namin Ayan yung guys, pabukas. to, kinakain niya talaga. Mingming! Tingin ka doon. Mingming ka! Oh, grapes. Ganun ka yung grapes, oh. Sana all. Kinain niya, guys. Hindi niya makagat, no? Panguyam eh. Miming ko! Wow. Ming! Miming ko. Ikaw na lang lagi ang busy, Miming ko. Miming ko! Hi mga kamingming ko! Amwari. Mali, man. Hi. Ay. Hi mga kamiming ko. Welcome back to my... Uy, ube. Uy. 1, Nano? 2, 3, go. Hi mga kamingming ko! Welcome back to my channel! So for today's video, Ang gagawin natin is magmumukbang ulit ng magmumukbang ng pusa. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Minyo lang. Ayan po yung miming ko, sobrang takaw, ha? Comment price. Makain naman. Yun o, pinakain niya yung piatos. Siya naman daw yung magmukbang, guys. Yun, di ba? Paano niya? Paano niya? Tingnan niyo yung ano niya. Paano Ang niya? ganda. Pati mabakal na rin. Ayan. Hindi ko alam, guys, kung buntis na to. Wala naman Ayun o, may pumapadya. So, ayun o, may bomba na sumabog. Inutupan niya kami. Grabe naman sa for the birthday mo. Pagkakal sa kapawa na ito. My goodness. Miming ko. Miming ko. Oh, yan. May ginukuha siya, guys. Ayun, no? Uy, huwag mong ibigay lahat. Saan ko naman, guys? Yan. Alin yung guys? Alin na bring price? Ah, kasi bukas malala na rin. Nanoburigan ka. So, yun guys, bigay na natin kay Mingming ko yung piatos para Yes. makapag-mukbang din siya. Yan. Dapat arap na karim. Camera. Ito guys, Akin naman. tignan nyo. Tignan nyo siya guys. Oh, Mingming ko. Ayan. Yan. Perfect. Mingming ko, come here. So, ayun, may nagsiselos na. Si Chloe ka. Chloe ko! Chloe ko! Hindi. Hindi, sige. Aww. Mm, Hindi ako itong background music. Aww. Bakit? Makapiright to. Cute. So, ito si Chloe. Chloe, up. Up, Chloe, up. No. Up, Chloe, up. Ayan po yung mingming ko, no? Chloe. You want prize, Chloe? Ang laki na po niya, no? Ayan. Yan, dapat tas ka rin ganyan. Yan. Ah, Uy! binili. Uy, yan! Ay! Mingming ko! Yan eh. Mama yan, prize, Chloe. Tapos, matakot di dapat. Okay. Baka na ako ulit. Ano yun naman? Ewan mo to. Miming ka. So, ayun. Kasi Iba naman. Iba niya ganito ang pinggan niya. Ay, pinggan niya na itong ubos. Tanay na pa. Ayan na. Hindi na. Okay. Tumatahol na yung mga kapatid ko. Ay, sino yan? May nag-comment. Ayan, may nag-comment. Oh, yeah. Ito. Harshit. Matter. Happy birthday, miss. Ha, Tapos, salamat. hi, Ana Pang. Thank you. Thank you for your greetings. Hello to you. How are you? How are you to find out? Are you good today? Are you feeling good today? Ayan po, si Mingming naman po yung nagmukbang, no? Ayan. I'm fine. What are you eating?
Oh my goodness. It's so nose bleeding. My nose is bleeding. We're eating junk foods like Chiaros. Ano ba? Like the chips. And also we eat French fries. French fries. Then also we eat watermelon, grapes, And ubi. and ube. Ube what? Ubi cake. Ube cake like that. That's all. Thank you. Are you a boy? My sister's asking. Pamay na lang po sa mga kapatid ko. Ninga, this is our morning meal. Huh? Any sweet dish? Yung ano? This Yes, one. we have. The Like ubi cake. Ube cake, we have, and also watermelon. And also a watermelon. Ano ba? Boy, yan. Yes, I'm boy. Ano. Oh. Ah, where are you from? Where are you My from? goodness. Huh? Oh my God. Namun jangan kata. Wala ka, ay. Yeah, mama. Don't disturb me. I'm eating. What you say? Nice cake. Oh, thank you. Mingming ko! Wag yan. Hiling ko naman. Tete. Nice na naman. Nice cake. Yeah, maning. Ano? Nice cake. Thank you. Oh, we're so full. Fully full. Yun na lang. Wala naman yun. Why this cat kept on front? Alam Because nyo, she's eating. She's like a mukbang also. kung nagkakasakitan niyo yung sarili niyo, pwede naman magtaga. Are you speaking in Tagalog or English talaga? O nga, na din nga, may gaya. Happy birthday. Okay. Tita mo ka chat kini. Miming! Miming! Ming! Mingming ko. Miming ko! Ba't kung kailan tapos, doon ka doon ako. Hindi ko natin. Ming! Nag-CR ako ni Miming. Hindi ko yan. Are you ready? Message. You both are looking lovely. Me, I have already a boyfriend, and my sister don't have. I have. What are you waiting for? Love me like you do, love. As of now, she's finding a boyfriend. So if you have any, Halo. where are you from? From the beginning. Sabi na? Oh, really? Yeah. Yeah. Yes, Yeah. I do the cooking. Yes, I do the cooking. Walang views na mga. Baka siguro mga stop yun, guys. Bye. Yes. Ah! Ala, My naulog. goodness! Naulog. Ay! Ay, to-brush pa nga. Sabihin talaga na to-brush. Hindi mo inabot. Hi! Oh my goodness, my battery Is low is battery. low battery. Nice toothpercent. Sabi na ito, viewers. Viewer. Nice toothbrush set. Ang mga happy. Here's my another
sister, can you? Oy, Kenny. This is my another sister. So we are three Marias. No, we're not a triplets. Three Marias. Oh, this is so beautiful, right? Mm. Where are you now? Cause we're thinking. We're talking to you. You show me how. Wala na yata viewers. Wait ah. You all are what? Huh? She's beautiful too. Oh, thank you. You all are. Thank you so much, my dear. We need to go now because it's already Bedtime. bedtime. It's already night. So see you on my next live. Bye. Thank you for your comment in this live. Kahit English Carabao, pwede na. Ay. Bye, my dear. Ay. Bye. Thank you for teaching me. Thank you for teaching me.